Pabong. For today's video, ada ni sa Mercado, Sugod Southern Leyte. Una kami diri para mamalit sa among mga lamas, mga pagkaon, uban pa. Kay mga ligo mi dito sa beach. Dito sa Merlang Beach Resort, there at Macrohan, Southern Leyte. Okay, so uban ni mi. So mamalit sa big mga kuan kanang mga pagkanoon dito sa Hello, this is Mamika from LYDO Ibadan. Together with Mark Anthony Amsen and Sir Longdan. So naka sila sa MSWGO. It's time for mukbang. Hello everyone. Or every bugan, Ricky Bibar, Ralph and Kalar. Masay tiyog sa pabo. So pili-pili lang. Di ara, pili-pili lang. Baby boy number 1, baby boy number 2, and baby boy number 3. Pili-pili lang. Sana all. Di ba sa lami ko mo, lami yung tendero or tendera, daghan ko na mo pala. What? What you want? Ang sarap. Asa mo Padong? Padong kung may disinjong destination. Kita kids there. Okay. Huwagan mo mga dagko mo mga hindi ka ma-afford, ma'am. Okay, so thank you so much, Alan Make Shop, sa libre ng mga bana, ihatag damo. Thank you so much, ma'am. Day, salamat sa pagkamahal. Islanders, ma'am. Islanders. Okay, so Islanders or Islanders, kamo na yung bahala kung sa inyo. Kailangan dyan ang mga pronunciation. Okay, salamat, nag-school ako siya kasi States ba ako nag-school. What? Thank you so much sa libre ma'am, mga paninag pa nga. Guwapa na ka, on summer. Alam ko pa ka? Sa States ko na dyan i-school. Hala, uy, kalisod ba sa mong agianan ni Ashira? Ay, kaysa pa daang namin sa Highland Beach Resort. Hala, nabili na kang drone. Lola Bonit, iba Gunit TV. Samat, ako yung picture ni Jack. Kulira. Welcome to Merlang Beach Resort! Alak, alak, alak! So, niabot na ang mga baki. Hala, maura ni. Hala, di ko, ugwa ka dyan no, pantay na lang mga dyan kung ano nun dahil. Okay, so mga kapabo, di abo, di abo, di abo, di ada. Loving you. Diyan namin sa Merlang Beach Resort. Merlan, ano sa tingog sa pabo? Wala ka. Wala mo ni tingog guys. O na ni siya ang Merlang Beach Resort mga kapabo. Oh. Ako. Day. Hoy, mamili jud ta dok mga gwapa ba yata. Sudah ko mamili ta. Pwede ko rin kanon Erwin Cardason. Erwin na pala lagi mong laki. Lagi mong laki ni Juan ha. Arvin. Diyan ako no. Makainom niya. Kaya maglami na ako istorya. Ayan na. Okay, so for today's video, nagkikami sa among paniod to karong paniod ko ha. Okay. So ako susunod na to. Sinugba. Sinugba. Duha ka sinugba. Sinugba. Gusto lagi na sinugba. Gusto ko karni. Sinugba, yes na ang sinugba karne o kinila o lechon po. Lechon na po si Erwin. Mga pabo, mga ligo. Mga ligo. Mga onata rin, Joy, dali na mo. Gigutom na ka, Joy. Buon. Linya ko kagigutom na po. Kaya kamo, kaya dalo to mga sudan, mga pagkaon.
Ay, uli, ralagay itong polo o pants. Sigaw ang pangalan. Alak! Ang bakit yan? Tatakbo, tatalong sisigaw. Ikaw, bigyan na pinakasunod Jay Chok, I love you! Sana all. Rin lang. Na lang. Para sa ating dalawa. Wow. Hanggang kailan ako maghihintay na para ba sa wakas ay Lalayo sa'yo. Ay, basta naging na try naman. Ay, okay na kinananay na sila sa ilagisog mga karne. Tsaka kami wala kami nangaon. Marami ang namamatay sa maling Akala. Ay, ayaw mo mag-helog yami. Kita sa hangin na Please tayo sa tunang mundo. Later. Gawas? Ayun. Father, the Son of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for the food that we eat. Mga pano-white likod. Happy birthday! Happy birthday to you. Salamat! Salamat sa pag-ari ni Johay na ka mabusog mo siya. Pampamilya ka man Payon ang tanan! Munik, pampamilya ka man tani yung jacket. Oy, mo na kita. Ang pamilya naman ang talagi niya. Diyan nga naman naman sila. Lagi naman na mag-nay nasangit din. Masarap di plus kinilaw. Hoy, wako na ilami ingon si Kuan. Ingon si Chester. Wako na ingon. Mira ba, uy? Ano siya? Ay, sumagal! Kunin na ito. Ang say tingog sa babo! Alak, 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 alak! One point. Yay! One, go! Our friend! Atay! Wag itarong tayo! Wag itarong!
Bayot! Oh! Hoy! Ang kamot! Hoy! Ang kamot, oy! Hoy, kapaw mo rin yung ipalipot! Kapaw mo rin yung ipalipot, oh! Hoy! Matay! Asawi rin, ha? Limot na yan! Di mo kataganday. Okay. So mga kapabo, ingani ang inyong makita sa Maryland Beach Resort. So, once pusok ang wave niya, ang mahusunin ko siya. Patumon sa pansin, mailag-ilag sa labi sa pinilag. Di mo nakakatawa, namudil sa perla, pinurong nag-idol ka, macho manday ka. So this will be the last day of our team building activities. Kung nakahipos, kayo doon kayo na umanog kaon. Ayan pa ito siya. Okay. Ay, okay! Ay, okay. Ay, bonus mama anak, hindi ko mo inom. Ay, ito di ko puksan. Lagi mong subscribe. May poso ni nato, dili atong mga hoga, mga kalat. Ay, imong naong iposo. Ah. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nag-cycling ko. Ako ko nag-cycling na. Kitsura taga-tutunan na buha nga. Huwag kayo iyak. Julan, wag ka kay pagkabangko sa imong kinabuhi, Julan. Julan, anak kay asawa, Julan, anak kay anak, Julan. Magbago na, B. Paano sa kung magbago? 2023 na. Munyoyoy, nalaman, Julan, kung sa pagkabago, Julan. Ayaw ko nagbago na ka kay kung anak ka, nag-change na ka o ka ng religion sa karon. Kung nag-expect, Julan, kaya nga anak ka, Julan, kapag kapag Julan. Huwag kayo iyak. Kulira ka, magiging ka nag-cycling ko. Ay guys, sa mga kapatid ko,
Bye. Okay, so nag-enjoy ka dyan may sobra diri sa Merlon Beach. Sulit kayo guys. Balik Nindot ang mga waves nila mga kapabo. Yes. So bye-bye na! Manguli namin hinatod ang safe me sa among pangpanguli. Sige. Bye-bye. Bye-bye. O sa tingog sa babo? Alok. Bye. Salamat.